Santa Rita Pampanga. Happy Fiesta Apung Dita. Yan. Yan, dito tayo sa plaza nila guys. At mamimili tayo. Alright, let's go. Yan guys, sa free ride daw yan. Ngayong Fiesta ng Santa Rita. Alright. Let's go. Okay. Alright, kuya, shoutout sa'yo. Kwartame tambing na yun. Oh, guys, ikot tayo guys. Bye-bye, wala pa sa inyo. Tayo, ikot lang tayo. Okay, free ride sa Santa Rita, Kalesa, alright. Tsaka lang, mag-subscribe na lang. Subscribe na lang. Yan, thank you. Yung isa, Chero na kabayo, yan. Yun guys, tapos na ang ating ride. Salam na ako sa dito. Kainan na. Nandito na tayo sa bahay ng tita ko. Yan ang tita ko. Shoutout sa'yo, tita. Ayan po, tungkot baboy. Asado. Wow, indong. Ibuan, asado. Ibulo, may kulay pa ito. Guys, ito guys, may salad tayo dito. Benta. Alright, eat that guys. Ito, puro,